Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idikalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Hindi nga ruden na rugyan, ti maysa nga pakasalitaan ni Juju. Sagudayen nga ti pakasalitaan ni Jojo kunana idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tinsang pet ko ni Karen dito'y balay. Agmarmar Yosef ni mama manong nemi. Ano ti kaya sa ordet sa Jojo? Ha? Sino man ang dito'y babae kay sang pet mo? Mama, anang asin numanin. Api the word manin. Kakaiso na nga mangisang petak. Manin ko na ayo. Mama, ni Karen. Tiagbalin to nga manugang yun. Manin ko na ni mama ngam inatipak manong nemi. Gabutak pa ibeso nga manin. Tanong jak mariro manong nemi. Sipud idi amukod di agarem. May katlon ni Karen. Ngayon sangpet ko dito balay. Sangkay baga ni mama, manong naming imala kano kadidi papa. Gaputa playboy didi papa. Gaputi kina playboy na, dahitat gapuna nga pinatay da. Uwen manong. Uwen, ubiyak pa lang amin idi. Sa anak pala idi nga nagraduar, manong naming iti elementarya, idi matay. Dedi papa, iti panang paltug-paltug da kang guwan. Timotibo, manong nemi, kat love triangle. Ada kano chicks. Sigon investigasyon, manong nemi, ada chicks ni papa nga adamat akin igam kang kuwana. Nga ada mabalin na. Sakit pulis, manong nemi, diya karibal ni papa. Datat investigasyon na, datat istorya. Di babae, adala nga rod boyfriend nan nga polis, edi nakita na gamamuda ka, edi papa. Akit, nang tid nga tamaten ti mo dibuan, edi nga babae, kat pinatulan met ti papa. Edi ay. Ada ka numat edi manong nemi death threat nga mauawat ni papa ngem saan nanging kaskaso. Ay hanggang iti may isang aldaw manong nemi bintak ti damag nga ni papa ket naambus nakamotorsiklo ni papa nga tanang parakpak kang kuwan. Dead on the spot manong nemi ket kastaon iti panagsagsagaba idi ni mama. Fine. Ti atap da idi manong nemi ket love triangle di da natiliw na si sino ti mastermind sanda pa nga natiliw na si sino ti gunman. No pay amok manong nemi no sino. Tadamay pasari ko magundaway nga makikita. Saan idi na nga nagas-asawa ni mama manong nemi kadison ti nangasikaso ti negosyo. Wen, jak maten na addan ti kapsat. At sisyak nga ron. Idi adda ko di high school manong nemi ubunak idinde kiti babae. Imagine 14 years old ko manong nemi dagbunyaga. Ngem saan ko akasadar manong nemi tinagbunyaga. Inaunang imsyak. College student. Nakurso na daan na kami manong nemi kabuta 14 years old medyo mature da kon sa macho na tayag. Nagkurso na damutin kanya kakit binunyagan nak manong. Pagpintasan na anak narigatan kabuta saan nga virgin. Ada talo manong nemi nga nanubyak kinaramanak dadak ti high school nakarkarumanin ni dadak iti college. Yung ti kinapudno na manong nemi kat awang pa iti nasapulak ng virgin. Idi ore dadak ti high school manong digiti doa nga kaskolaak nga ba
babaeng high school, tanak high school. Pwede dati bagida kanyak manong sa nga virgin. Ay, apigata, kaanong to nga ta, makasara ti virgin mo. No? Iri makapagturpo sa kon, manong naming at siya kon tinanga ng sublat, nga nangasikaso, tinegosyo, nga napanawan, di papa, kahit ni mama, kahit kumatentagin na ako nanay, so agasawa kan, ti trabaho, mangayawan ka na iti apo ko. Sa anak pa nga, nagsardin manong. Huwag. Awal na ta. Kaslawan pa lang, manong name iti panggip ko nga may kalot. Malaksid ka ni Karen, at adwa idi, manong name nga imununang insang pet ko dito balay, idi adda akon, adda trabaho ko. Ni Karen dito latest manong name. Nakipangan kami uno naglalang lang ka mga nangan, siya ni mama, ni Karen. Idi pakita mo ni Karen nga muna tiya, aginaw, agpunas. At siyempre, panakpak ka, madamdama. Nagaran manong naimi kat kabarbaro ng empleyada iti pangubisinaan. Uhain, sabat naman ko nga fresh graduate ngem nagkapo ijay San Fernando City kat na-transfer dito yung syudad iti pagtrabaho. Tagos manong naimi, nagkurso na ta kanya gidi, gabota talaga nga nalapsat manong. Medya, pinatulak, inaram ko, in-check-in ko nga dagos. Diba kadagas, saan nga virgin. Kat gabota kayat na manong naimi, iti umay dito balay, kat numabalin, agasawa kam kanon. Yan kunakmat kayo kuhana. Ubingak pa ka rin. No kayat mo, live-in. Live-in? Umay ka siya balay. Denata. Ijeta nga grubuat. No, mapanda to pisina. Sa tantog kuyog nga gawid. Wano saan kita sakbay nga gawid ta. Inta pelagpaspas siya. So nga manukot manong name kat adda arwaten nan. Siyempre, implastar na di kiti arwaten na iti siled ko, siled ni nga duwa. Didihit na nakadigos akon manong name si mublat ni Karen nga nagdigos at damat ni mama iti salas. Ay, Jojo. Mama, nagtukaw ka. Nagsarita ka. Ma, may katlon dahil diyan nga babae ng sangpat mo dito balay. Di mo ko na yun nga 1, 2, 3. Agpatigakan di may katlo. Seryoso ka ka din? Ma, live-in pa lang. Ganito nag-ano nga ngagtal na ka. Sa bagay na pintas mat no live-in. Apo da jak kurso na titig-tig na dahil nga Karen. O, lang makurso na dahan yung mutin, mama. O, reditiin mo na. Ngayon sangbot ko rito makalawas. Hanyo lang ta kurso na da. Dahil may kaduan sangbot ko makabulan. Agad, manunto nga tamat nga bulan, tika da rito ni Karen. Panagkunak mama, kabutag katrabahuan kami. Ken agkas-kasera met. Malibre ngamin ti kasera no kan. Makagpauten dito. Baka makatawan, dungatawan, no saan ket no kayat ko mama ket talagang makaputot ako. Kung kontrol ka kadi. Pag tumtumarek. No saan pa nga nakasagana. Masabol sigurado nga agtumar ti babae. Jesus po ya. Doon ka no nga ngay kanak ti apo ko. No kaya tiyo akit, ni Karen, ang imtsak mat krusonadang is agbalin nga inat apo ko. Ano yung harti mabalin nyo mama, no kas pagarigan ta iso. Aging ka man naming yung value na kanyak dito nga saludsod. Katsi ka. Kayat mo ka di, ni Karen? No mabalin mama kat saan? Ba't lagayam? Ngayon no kas pagarigan ta, iso tinaikari. Susurok nga watin. Ano tikit mong saway? No mapututak kas pagarikan. Ta maliwayan na tagtumar. Kat masikog ha. Siguro mama, agtal na akto. Ore sa mga ayaten, masusurok tawmat nga tanga ayaten. Nakasanon na masusurok mga ayaten, nga jakbat kursorada nga manugang. Mama, awan ti sa bali mapaturay no saan nga siya. Akin inton asamo mo ni Sona kadi kasarba.
Tuladam to pa lang dedi papang mo. Tanto babae nga krus na dalat kanyak, iti di ko dan amuda nga dan asawa ko mama. Kita narikat mo, magpaidam sa tao. Pada kiti prinsipo ka di papang mo. Ay naya, no di mo isardeng ti kastigar ramidem siya ka Jojo. Mga no, umala ka di papang mo, nga papatayin dagapoy ti babae. Yung sanggol tangi kaskaso manong nemi no kastangi palagip ni mama no kasano nga natay kanuan niya iti klase dedi papa manong nemi. E apay karkaradakad. Edi adda kami manong nemi kagpadpada kini Karen iti silad mi adua. Kad nakabadon manong nemi, tinarasay, when makita mamimpinsan manong nemi, ti pakabuklan na, tinabak ng barukong na. With music manong. Sako sinanggadan, ti lampshade, sako pinapigsa ti stereo. Pinalop ko pailangan muna tapnot kantak, agsala ka mo. Nagabayadan, nagsalsala kami, manon nemi, nakaamal, dagiti bibig mi. Uwan manong, makastaunay, iti kinaalis to. Iti panaglanang dagiti bibig mi. Sumultupak. Sa ako, inarakop, na medyo pinatangad, manon nemi, kat inagkak, titenged mi. Tipuon, tibarukong. Sa ako inikatan, manong nemi, naitina, sa ako inamalanem, apa nagsinusublat-sublat, manong nemi, di kiti tatangsit, nga bantay, ti barukong. Oen, manong nemi, nakatakdar kampailayang, idi, ngam lamo-lamo kami ngagpadpada. Dagi di bibig na, titingad na, ti barukong na, aging nga nagparinto mga kunti sangwanan na ket imbaklay kunti may sangasak. Saka naman ket kastauna yen ti panangan ko manin. Numampay ng anak kita ket manganak manin manong. Nakaim-imas manong nemi. Nakaim-imas tinakadasar nga makan. Ket sayang no saan ko nga gundawayan. Nasapsapan. Kanen, kiniten, pirit-piritin. Nagmaris rusas dito nga nabii, manong nemi, kat namsik iti asog ka na rin eng ti unag tisilid ko. Amok nga madlaw, kat mangeg, manong nemi ni mama, dahil tinapigsang areng eng ni Karen. Kaslalag papaapal. Sa bagay, ubing pa ni mama. No kahit na balat makiasawa. Sana pintas ni mama mami. Idada kami ni tirabaw ti kamang agab-gabo manong nemi ad-adan ti asog ka na rin eng ti tunggal mais. Nang runa ibiyat kon ti pana manong nemi kat kastauna yan ti arig na manong nemi kat saan mi nga sardengan kan saan kam ngagsarden. Tanaira na nga biyernes dedi manong nemi kat ore maladaw kami nga agriing iti kabigatan na awang problema. Taon serrek mi iti bisina. Ngayon nagsardeng kamlain. Ito talaga nga saan min nakabailan pa eh. Tayo kunadan, mamagaan ka mo, mapaksuyan ka mo takunadan. Naglibiin ka mga road manong nemi keni Karen. Ore no saan nga kasurutan na kita agkatugangan tubi manong nemi. May maramidan ni mama. Kaya naanos mat ni Karen manong. Amo namat nga salaan. Dagiti sala nga kayat ni mama. Nga kumpasan ni Karen. Wala nga tama talong abulan mi manong. Hindi palagip manin ni Karen ti pa nagkalay sa amin. Anak ko magpagganata maya. Kahit kung arodon ti madaan ti anak. Iso nga naman isardeng kontak tumaan. Hanggang amoy sa ring tagtuman. Tano, Jack ibaga nga kayat kung nagsikog ka,
kadagsikog ka, I'm sorry. Kahit mo asawan, no talaga nga masikugan na, handak nga ikasar, no sa hanak pa yung kasakana. Basta kagayam. Kunak man no pilit, no masikuga ka talaga nga pilit nga kasar na. Kahit mo at mapilit-pilit. Kahit masusurom to kawat, hindi kinapun no. Anong amit pa natin sa mo kahit kanya? Ikaw baka dito sa anak ng virgin nga tinagikwam. Si kamat may kadwa ka. Nadiin mo na naminsan lang. Sigurado ko ma. Mamati ak nga rin. Tawang ka dito pamatim kanya. Manulatawan ko ni. Kaano ka saan nga virgin? Nagpasbasak pa lang. Naminsan. Kung akit di pakit pa ng karik na at kung nadang imas. Yung masanga na ulit. Saan? Di ba? Hindi damo takit. Kasla na ilot ko na. Naman pa saan nga nagdara. Basta. Agunay tulayan no kayat kun nga kasawa da. Yung sampala kita. Bahala ka. Kaya di manunemi taadda manen na nabakantyan nga posisyon iti pangobisinahan mi. But siyempre, napilapan nga dagos. Baro, single manunemi iti simukat. Adabasit kwapo naman ken padak samot ka playboy. Tanaling agkintay manong. So dito yung anong name ni Henry. Hi. Mas pasensyaan yun, no? Dari kita medyo kamalik iti trabaho, sir. Hanag awagan ni sir. Una, sir, superior ka. Di sir ko na. Makasusuro ka naman lang. Ket, ano ito panggip mo, Henry? Panggip, sir, nga niya. Jojo ko naman lahat ng kanya. Basit sa mulat, diferensya at taon eh. Nula nga pa kita pagsasaritaan, sir, kita ububing ka siya eh. Ang titawan, ububingak, tiduwa nga tawin. Ba't lagayam? Ano't plano? Plano nga niya, sir. Ay, Jojo. Adatalo nga babalasang nga kaiplia kaopisinada. Sino ka dakwada ti Pilip? Ay, sir. Pisul-sul-sul. Tapos ka sakit ma-warningan ka. Ay, ada ko kam katakwada, sir? Ada. Mapatanga ka di? Patangaman? Ni Karen? Abe mo. Iso nga minti kakapindasan de. No, awang kumatrelasyon nyo agad talaga paso ka. Ngamita, tamong nga da relasyon mi ka ni Karen. Hamogan natin. Uwan sir, ay Jojo, awang pagdanagam. Nabintas mo timbagam, tapos hindi ka sa takit sangkon nga paspasukan. Nabintas mo timpakaamom, tapos saan ko paspasukan ko na manunemi ngem sipod idiaddan ni Jojo. Ay, ni Jojo, ni Henry. Nakasta nga, agawid kam kuman, manunemi kini Karen. Muna kalatan. Tapay. Adaawis ni Kati. Abi ni Kati. Adaawis na nga rin. Ada pa panami. Nasaan ka mabaling away? Para babae lang. Ma-out-of-place ka, umay ka. Puro kang babae. Kaano pa nga, adakasta ka, araramidan nyo? Itakartisipod na. Sige. Ano oras ka rin gawid ka? Ano? Ano oras ka rin gawid ka? Basta sumampit ang tulad ta. Ada mo tulbat ka niya. O sige. Dahil tanti ng rugyan ti amin manonemi dandani every other day. Kanada pa Sabado kin Domingo nga rumwa. Ilimadlaw ni Mama. Anan Jojo? Anan nga, Mama?
Inigmat ka di Karen ati kapapautan ka dakwada. Hanggang kastumat manan ti mapaspasamak idi. Kadagiti duwang insangpet mo dito. Nga niya mama. Nga. Saan mo nga? May apapon. Dadya nga Karen. Ano pa di kundaway, nga rabino sumangpet. Nga saan tapay nga mapupuutan nga sumangpet. Ito, Sabado, Domingo, iramraman na pa yun. Man, iran-ran na laeng. Iran-ran na laeng. Style bombolo. Sabagay, okay mat ka dieta, di ka mat pa nagkasar. Saan ka mat seryoso kang kuwana? Di mati kumano, yung kasar mo, asawam nga legal, pagkatapos, kadata sa bali nga mangin, i-date kang kuwana. Pagkunahin nyo ito sa bali mo, papapanan na kuma. Kasi diya klase na nga babae mat kinatahok barok, amok, no, anya tigar-garaw ti may nga babae. Bahala kay mama. So, panagkunak ka talaga. Iti mabiit, mapukaw munton ni Karen. Tinaminsan manong nemi nginururay ko nga simbangpet. Nakainom manong. Biniglak ng ginamatan. Manong nemi. Titingid na sa kukunak. Nagkapam. Abita ka lang. Abo. Kasi. Jojo. Tanak. Abay. Nagkapam. Ha? Liplipotan na. Ha? Liplipotan na. Liplipotan na. Ha? Ha? Anay. Kay patanak. Masaktan ako na talaga kang masaktan ka. Nusang kang ibaga. Liplipotan na. Ha? Liplipotan na. Masaktan ako. Liplipotan na. Gunay ka. Wine. Oh, kasta ko. Ayaw mo. Tinungpanak. Dulak pang itinungpa. Oyip ka. Bumalas manong karamot. Deta. Ako na lisyak mo ita. Nagtalakan. Saan kung tarang ka? Sige, Ramidem. Taitapat lang. Panawangan. Sige, pumano kan. Unak mo ito naman. Ito napadasan na nagawatan ko naman nakaramutan na tiropak. Aray. Ay, pusik ka po. Ang karamot kanya. Kamay ka. Inamata akong buok naman nung naimis ako. Indumudo man. Imbaga, tatikudson manong naimi nga. Tugaw. Dikudson nga tugaw. Tinangi dumudumak. Si kakit din timang karamot kang kanyak loko. Si kakit din timang libot kanyak loko. Sikat. Sa amad lata nga nagan-anawan ni mama manong naimi naman panadisturbo titurog na tarimwa rin sila. Kahit na matangan na no kasano tinaramid ko manong naimi kini Karen. Sa ako yung turun manong naimi kit orela na idaramudo. Imbiling ko kayo kuha na manong naimi nga rubwat na di kita arwatan na yantangay. At dapat bukod na akutsi. Kanay dimit lang arabi manong naimi kat talaga nga nagtalaw ni Karen. Kabigatan na. Ana, Diyos to di ko na. Sa bagay, sumakit kabayagan na. Naabot na tiinim nga bulan. Kahit sinunto at sumarno, kasi nung tumat nga tandi paot na. Ay, Jojo. Intun ka ano nga seryoso ka. Intun masarak ti babae nga ni kari para kanyang mama. Intun makasarak ka ti birhen. Uwan. Nakit na kas pakarikan na sangkan tubulos makasarak ti birhen. Barbari nga. Ay, Jesus apo ay. Dikad kahit na asawan. Sanggang agas asawa. Sana ka madaan ti apo ko. Ayan na. Bahala ka. Edi may sa nga aldaw manon nemi nadak dito balay kasla kayat ko uminom ko na. Dinakbat ngamin inawis manon nemi ni Henry. Juan. Nadya ka mo. Ni Henry sabat eh. Simurutan na ni Karen. Dadi dimit lang manon nemi nga sumurong aldaw nag-resign ni Karen. Ngam ni Henry tinabati. Sinsintirik na ron.
ang mga isumulat pinatulan na ko na ng saan mo. Na ba nagtikasid gan nga store manong nemi dito purok mi. At nadanon ko iti sango. Pag-iinuman namin ti sango dito tiyanggi dito ket sango hang kuma. Hey! Arkitek. Ay. Umino tayo. Umayk ko mga gumatang ti inumak-mak. Eket dito ka na arkitek. Anak ti brand mo. Duwamat nga klase dito eh. Hard can beer. As lakay ito ko data hard ng saan nga gin eh. Brandy yak eh. Kita magpalat Ay, Lily. Come on, pag gusto man na arkitek. Branded brand na eh. Eday light. Hard one no dati original one no tayo ada light na arkitek. Jadi light. Light kan. Manong name si Miri Pak. Iti nagbabaitan na iti landok nga rehas ti Changi. Nalapsat na ito yung glako. Ay! Gap-gapo na dyan kagayan. Bale, kaanakan ni Auntie Isabel. Latiking kuko ti Changi. Lilit na ka na. Lili! Ito iti salsalud-sudo mo nga papalpalapas mo no ka nga nakakotse. Ni Architect Jojo. Hi, Architect. Hi, Lili. Ala, dito yak mga nguminom. Nakasasalitak man ni Lili. Agtutungtong dagiti kasangsangok manong nemi tila dati topic dahil dito tada kami mat kanilili nagsasalita. Tasyak nga rin tinayasidag manong nemi iti yapan naka tawa ti store. Ano tao mo Lili? 18 ko idi last month, architect. Kuya ka nung latang kanya. Ano, Jojo, just say mo, call me Jojo. Ano, Jo? Sergio? Jojo. At no, awagan kami ti Lili. Amom, nag-community na ganta eh. Natay maulit. Jojo. Joe Square. Sikakit Lili. Nagbagay ta. Jaladagan ta siguro, sir. Teka, running to 19 ka. Ubing ka pa eh. Abay da ka to eh. Umayak nga rodagyan ito ita. Barbaring no, ituloy na knanting ang pagbasain. Di ka pinagturpos, sampay. So, into no opening, makapagbasak to siguro. No, kaya't nakapagbasaan ng yung slamarik atandan sa amin. Papada kami wat ng marikrikat. Manulang mat ti mapaspas ti Changi. Nila yung uncle ti mga opisina ng basit mat sweldo na sa nagaduda ka sinsing ko. Narikat nga peso Sige, ano kayat mo? Pagbasahin ka. Arkitek mo may peso? Saan ang gagaw? What is the cellphone number mo? Cellphone number mo. Alam, makapagsalita ta. Kari, pagbasahin ka. Sumbro nga taman ta kina-playboy mo ni arkitek. May sa pagsasaritaan na no kanto no nga may panggap kang ka na saludsudak ka. Playboy ko nada. Ano gutak? Madabat pagpatinggan ti kina-playboy. Anya ta mom, baka no si kanda sa puleg. Nan-engineer. Ay, architect ko na ko. Magustuhak manong name iti kinasimple ti pintas ni Lili. Awan make up na. Ngayon nagpintas manong. Dagay bibig na. Saan nga nag-lipstick ngayon? Masla kapising nga sandya. Nintanda kanya cellphone number naman ng namikat nagpakadak ka na kita kakadwa. Ayaw mo na ako, na? Sana kang makianta ka kayo. Okay lang, architect. Siya kundi mang bayad ka na kita amin nga ginatang yun. Naidasar ng inorder yun. Uy, architect saan? Ama naman. Lili, kwenta man naman amin dito. May awid ko natin kwak
Ni architect, siyempre, nakukwam ay, iyawid mo, takwam. Ano ti order ko ka brandy. Ituloy ko di balay. Kasi, kinanta naman ng name. Keep the change ko na. Ha? Nagtakil. Okay lang. Ay, pare, ano nagamatain? Oscar, siya Oscar, architect. Oscar, ada pala suplik. Kit mo kahit pito agorder, mabalin na ta. Kit mo agsubra, orderan nyo. Makamunto latan ni Liling ang lista dinakan ko tubayan na klotan. Mo, kastawan di ko na kang architect. May apir. Edi naman na maik manong naming nga nag-close and store. Tanamo ang alas 10 manong naming nga adda karpyo. So ag-close matenti store. Hindial ko manong naming the cellphone number ng Ted ni Lili. Nag-ring. Simong ba? Hello? Lili? Sindi tayo? Architect. Jojo. Ay, Jojo. Sasarik ko dito eh. Kasi sasarak pala tiyanggi. Hindi na-disturbo ka. Ano to ba? Magtagos kang mapandisilad mo? Maturog ka? Diyak makaturog na sa hanak nagdigos. No ba pa nagdigos ak pala ite sardam? Managdigos ka. Una? Ano ka tanong? May kasabayan? Wala ni architect. May ganun? Ano boyfriend mo? Jack pa'y napadasan. Jack pa'y napadpadasan. Amo? Kaslakandan sa nga peso yata. Konta, manang ko. Ngemapadas ko itan. Kaslakandan ko na ta kanta. Kanta ni Nemi Ruiz. Kanta. Compose na ko ng puwan. Compose na. Nadya aking kanta, Virgin pala idi. Idi kuhan, nagdinamag matin nga masikog. Nagloko. Aman, sir. Kasi damag, Jack pa'y napadpadasan. Kunana ata, manutawan na idi na dyan ang kanta. Ngemapadas ko itan, ti agayat ken paayat. Kunana, nalipatak ba ito, jitsyon na. Ngumayat. 17 noon, 18 years old sa rin ng kanta edi. Di ba ka mamatin kat ni? Dapat padasan ng agpaiso. Di ba kadakos, di na kasi kukeng ko na, ada asawa na. Na jay composer ni Nemi Ruiz. Haan mo't ang iso nga. Ang iso, sir. Lokan. Maritas sa amat tirumbingan nagan mo. Haan. Magpipesot ko na. Kaya anong maritan? Nukas pagarikan ta mapasamak mat ken ka. Tilang nagdiferensyaan yung akit ko. DJ pakabadasam ket awang pa asawa na. Kapag tao mat pa asawa. Playboy ka. Manong Nemi, itikastan nga panagsasarita, kan panagsungsungbat na kadagiti sa ludsudwan o panakika, danggay na kanya, awatabul manon Nemi nga talaga nga, agkursunado mat dito yung babae kanya. Jack Mariro manon Nemi, kada ito yung adan na trabaho, pakaisot kaubingan nga machiks ko manubiak. Kabayata na nga nagturpos ako ni college kada dan trabaho. Tara kiti nakankarelasyon ko manon Nemi kalpasang nga nag-graduate high school ay nag-graduate college ka. Kasadar ko. Dito siguro kaubigan to ko na. Nagpagkanabiit manong Nemi nga i-concentrate na kano tagdikos, ial-alisto na kano, tabaliwak to tumawag, into na makadikos, into na danit sila. Deta manong Nemi. Iso na mismo titimawag. Nakadikos akon. Kaya nga langamitan. Langak? Siyempre, suot mo di pantim. Di barangay hanlatan. Anak? O reno, naisuot mo na narasay nga badong.
Nakabalabal pala ang tutuwalya kanya. Mas tuyag latan. Aw man kadwak dito sa led. Aw man pagsiripan da. Kumusta di ka balay mo? Naya mas turong dan. Sika di ka pa'y maturong. Maturong ka kumanang da kamet. Sika nga ran. Aw matubsira na bigat. Orek patpat ng tagsasarita. Kapag sasarita tapay lang ang kastoy, mapuyatan na bait lang. Umayak nita. Kapag ko nga, madi Ano nga madi? Adukam dito alis to da makapukot. Dududwa kayo sa kinamamang mudta. Kahit mo siya katumay. Ilokatan ng kadakos no ka agad mabutay nga. Uwin. Umayak nga rin din. After 5 minutes siguro daktutan. Alay, sige nga rin. Sige umikan. Gusto una yan manong nemi ti kagar ko naguray iti sangot ti balay. Pwede mapasungada ko ni Suna manong nemi. Nakabalabal pala yung tituhalya. Nagkloro ito Iri makasidega ni tayan ko manong nemi. Sinakroy ko nga daw sa... Ala. Mga maimbatan na. Kapi ko maimbatan ka. Nukayat mo. Iyang klaka nga sikot ang tapusang ka maibatan. Di matlayang tuwalyat nakabala. Makasinga, di ba? Uy, di nakisarakan. Dito latan hardin. Ngimit ka. Jojo, sobrang taa. Iti panunot ko manong nemi, apay nakalalis to. Ada nga tapadasan dati nga babae, iti tawon ng running to 19. Sa bagay, idadda kang palit high school kat adun na kiti babae nga saan nga virgin. Anang tulakit din na ito. Nakunak tinakam ko man. Yung oray pa oray saan nga virgin. Talagang isot kaubigan, kana isot kaimasan na una. Idanda kami ito nagtisilid ko manong nemi inikat kun nga dahagos tire balabal nga tuwalya iti bagina idi tira ipaidda ko ni Suna manong nemi iti katre ket apo. Kas tinamnamak manong nemi nakakinkinis ti kudis na nakabudpo daw kan talagang madlang virgin dagiti duwa bantay iti barukong pati iti baba manong nemi nakasipsipukal dagiti legs na. Wow. Inot yung atat umuna. Una kunakat naramanak na itayan ti bibig na. Iti barukong nan nga mismo manong nemi ti inyunak ko na ampun na. Di mo na kuya. Kuya, Jojo. Natangga na. Virgin na kita man sanas ko. Kadi, umpad sa bali nga naka-amal. Naka-kagat no sana si... Ompay nagbaling nga boyfriend mo. Ompay. Ompay padas ko. Jakpay nga rin napadpadasan. Jakpay napadpadasan. Ngemapadas ko. Ori lang makasangit manong namin tsaka muno hapi kagsangit masaktan. Uno na sakit. Naganas nga masakit. Takas taon ni manong nemi te panang paluknin kon. Kada giti dua nga natangken manong nemi nga mansanas iti baroong. Oh, Jo. Nagbayad, Jo. Jo. Nagkarayam, tidakulap ko manong nemi nga napan iti baba. Narasay man. Uno kiskiskisan na nga ta. Hamay. No kung makiskiskisan na akit, nakarsang ko ma. Yung apo nalamuyot nga narasay man. Tapos palang napadas pinadas ko manong nemi nga sinapol tibugtong perlas uno mani.
Yan, sa ko pinirit-pirit. Oh, Jo, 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 Jo. Sa ko pinadas manong name nga sinukit-sugit, ruwangan ti langit, ruwangan ti kuweba, tapno paniknikak, no, virgin nga talaga. Aray, nasakit, Jo. Virgin manong, amo. Nakasara ka ako niti virgin. Gabot amok nga virgin manong name medyo tinantanan ko. Nagbalinak na gentleman manong name nga nang lailo ken kuwan. Kuwan manong name nagraip dagitiya naglanang dagiti bibig mi kabayatan nga ayamak latta ti barukong na ken iti baba manong tapadlaw numadlaw ko lagi din talagang nadaruyan nga nabasay ti baba tapno nakamarigatan ko na. Iri mo na gundawi manong naming nga biyat kun ti pana ket narigatan na katalag. Jo, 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 Jo. Yung kabot talagang ipilit ko manong yan tangay kat kastan tumalat mapasamak ko na. Marigatan man ang iman nga rod. O rakit apagapaman mo't lahi nga sakit ken sa ko na. Nga oray lang manong nemi na imulan na ti madyo pangatidugan nga kukuna iti bukod ko iti panagpatang. Panagitured naman. Oh, Jo, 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 Jo. Masyarak manong nemi ka mo talagang marigatan ta XL manong nemi na ti kuko. Ngayon di, naala ng tirik na naman. Iti inot manong nemi nga enak, panang rusod-rusod, panagbuhay-buhay, pagguayong-guayong, isun ti mangibaga, paspasa ko. Paspasa mo, Jo. Oh, Jo, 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 Jo. Uwain manong nemi. Nagpapas kami tiragsak kinilili ka rin ang patnan. Na ori la lumlumsad di kiti matana. Umarbangonin manong nemi di agawin. Naku, umangbikat ka to tayo mamukakin mama. Umay kito mga asawa, ano kahit nakasawa. Kaya baka no, kaungat ni auntie. Hindi nakmat pagbasahin na yan. Anak kayat mo. Pagbasahin ka, uno ikasal ka. Anak pa lagsiksikog tapagbasahin na kadnagsikog ka nga eh. Di aganak ka, ikasal na. Kendo magpasak aganak, agbasak tumanin. Oras hanggang nga paspasa. Yan tangay, anak kan tumatlat ta. Di mo tumatla may obra ti kursong. Bahala ka nga ron. Basta asawain ako. Dinakbaybayan, masikuan na. Masansan maten nga mo may dito'y balay manon na amon dagiti kabagyan na ti ikit ka daw litag na ken kasinsin na nga dan relasyon amo maten ni mama manon na aging gasinulsod ni mama kaniya. Isungataan. Aging baka ubing unay. Sa bagay nasintir ko, manakam. Amo na aming nga trabaho tiyo nagtibalay. Nadalos ti labanan, mas luto na. Napindas ti panagdalos na. Kaya na panagkunak at agkasurutan kami. Napakumba ba? Naisem. Ora nga tapakitak ti madikit santo nga tumangsit. Ma, isupay lang ti virgin ka nagikuak. Kinawag nga roden ito sa pulo ba? Agasawa ka. Pututam nga roden. Tapos nagasta ka. Dapat na po ko. Aging kang imbaga naman ang naming at nagpitpitik inisaklot na. Yung pag-aamokon manong naming na ito ay kadagiti ko pisinaak. Pare Henry, nadya anak ko, kumpadreta. Iso kumamat ti bagat kan ka. Nga niya. Nga kumpadreta. Umuno na ngagpas nga jay nubiak. Live-in partner ko. Sino nga may live-in partner mo? Sorry, kupad. Ano?
ni Karen. Hana? Sikat din nagsukatan ni Karen kanya? Anak karun kat kayat nakmat anak kamat na kayat sakmat na kayat na. Kahit mo sawan inlipin mo mat Hans at the secret period mo. Alagat ano sa ma. Okay na sa nga sikat imuna. Ang imsika na di nga iling asawa virgin partner. 19 na ba ilaing? Amo? Ubing Oy. Ore ubing numanakit. Ore mat edad na no. Awan naknakam na. Napakaamon nga rod banong nemi ti partido ni Lili di Cagayan kati may dito lugar mi. Kadito nga napagsasalitaan ti kaldawan ti kalaysa manong nemi kadawan ti nagbaling nga problema. Ado mo ti ornong ko sa may sakit kukwaknot ko kami met kadi mamat ni negosyo manong nemi kanak ko angem takunadan nga awang kasmet laing iti hanunang nga nagarbo hanunang nga nagastos kabutang siyempre masapul mat iti ornong para ti masakbayan dagiti agbalingan na. Sanak nga nagbabawi manon nemi nga ni Lili tinagbaling asawa. Wen. Tanumay sa nga ta kumakadagiti nagbaling nga chicks ko ting kasar ko. Baga hanga kasto ti ornos kenragsak meita. Ay kunada manon nemi nagtanang ka siyempre hanggang una nga makaaramin idibidot nagtanang ka. Nagsakbay ka. Ang nagtartarantado ka, nagdardarsudos ka, alisto ka may tibang, dagdakkel ti panagbabawi. Kadora no saan nga nagturpos iti kolehyo ti asawak manong nemi, manong namet ti pagrebengan na kas ina kan asawa. Aw mati problema, tadi mat marigatan, tadamat ni mama, kadua na nga mangaywan, mangudir, karigiti talo, nga bunga tayo na yat. Saremat umay bumakasyon, sumarong ka, digiti nakay kamangak, digiti katugangak, tapno iliwan damat digiti apuko na kata kami. Ono saan kanta kami mat mapanagbakasyon sa di Cagayan, nga mapandi mangan iti kalong, kadaanan ta, mangan iti labing, kana mapan na kalap ka digiti lamas, ka digiti wain. Irinto tada Henry kini Karen manong nemi kat sanda nga nagbayag. Numampay da secret marriage da. Wain kakaasi di anak da. Imbati ni Karen kini Henry manong. Wain. Ni Henry manong nemi kakaasi ta. Kabuta pinanawan ni Karen ida duwangan na. Kaya so gapo nang agwing-wingiwing ni Henry manong nemi. Tila babawi ka nangagaw ken ka kini Karen idi ko na. Sika ngamin, adalangot ngamin aking kuko, agawang pailaan. Dahil tati mahal alam, nakarmakan, kilon ko na. Manong nemi, awan iti sa pulagpay, tara isagana, ano yung bagi di panagpamilya. Kaya tumultulong kami mat kadagiti kakabsat ni Lili, narunan ako, alstang emergency. O matipagdanagak, taore tumulong kami manong, ang kamitlatang maawanan. Napintas iti pamastrikan. Dito nga ron, ti pagkasaritak, manong nemi, karagyaman naklaunay, iti anus mo, nga nangurnos, kalpasan nga inak insan kang ka, iti Italiana. Kaya thank you, iti pintas king ka pa nang ibasa, katam nanak, nga damat mabati. Pidot nga pagsarmingan ti biyag, adal. Nanaruna ka na kitay agdardarasudos kasapulan ti panagtanang no panakiasawa ti pagsasalitaan. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo, Jojo. Thank you king ka Jojo, thank you pa nagsurat.